William Henry Walker. Sa tatlong koponan niyang pinaglaruan sa PBA, hindi kailanman nagkulang sa produksyon ng import na ito. Mula nga nung una siyang tumangtong sa ating liga noong 2014 para sa Alaska, nagumpisa na ang kanyang dominanteng karera sa PBA. Kumpletos rekadas na nga ang import na ito hindi lamang sa opensa, kundi pati rin sa ibang aspeto ng laro. Bukod kasi sa produksyon, ang maturity na binibigay niya sa kanyang koponan ay hindi matatawaran. Yan nga ay resulta ng 5 taong experience niya sa NBA bago siya unang naglaro dito sa Pilipinas. Tunay ngang hinog na ang import na ito at subok na ng panahon ang talento niya sa pagbabasketball. Pero kailangan pa rin nating tanungin, gaano nga ba kagaling ang manlalarong ito? Yan, kasama ang dahilan kung bakit biglang bumaba ang kanyang value sa NBA draft, ang pag-uusapan natin ngayon. Magandang araw sa inyo mga sir, ako nga pala si Chad, tara at pag-usapan natin si Henry Walker. Para mas madali nating maintindihan ang kwento ng karera ni Walker, kilatisin natin ang bawat taon niyang ginugol sa paglalaro ng basketball. At mag-umpisa tayo sa 2008. Pagkatapos nga ng kanyang karera sa kolehiyo sa taong ito, kagad siyang pumasok sa NBA draft. 47th overall pick ng Washington Wizards ang kinahinatnan ni Walker, pero kung tutusin, dapat talaga ay nasa lottery pick ang manlalarong ito. Kung talento lang kasi talaga ang usapan ay maraming papatobin si Walker sa mga naunang pick sa kanya. Nahila nga lang siya pababa ng kanyang mga injuries at yun ay nagkaroon ng malaking epekto sa naging draft value niya. Mahigit 1 linggo kasi bago ang NBA draft, na-injure siya sa kanyang tuhod habang nagwo-workout. Yun na nga ang 3rd knee injury na dinanas niya sa noong maikli pa lang niyang karera. At dahil nga dito, maraming teams ang bumitaw sa commitment sa kanya. Naging dahilan nga rin ito para kaagad siyang itrade ng Wizards papunta sa Boston Celtics matapos lang ilang araw. Dito sa Celtics, naglaro siya ng 29 games off the bench sa kanyang unang season kung saan nag-average lang siya ng 3 points. Pagdating ng 2009, napadpad naman siya sa NBA D-League para sa Maine Red Claws at Utah Flash. Sa sumunod na taon, na-trade si Walker papunta sa Knicks at dito na nga mas naging makabuluhan ng kanyang karera. Sa 27 games nga niya para sa Knicks, 13 sa mga iyon ay starter siya. Ito rin ang kauna-unahang punto sa kanyang NBA career kung saan nagtapos ang kanyang taon ng may double figures na scoring average. 11.9 points at 3.1 rebounds nga ang output niya kada laro sa taong iyon. Naging dahilan nito ng pagtagal niya sa team ng 2 buong taon. Sa 10-11 season nga ay 61 games naman ang nilaro niya para sa Knicks at kahit na mahigit kalahati ng kanyang karera ay nakaupo siya sa bench, hindi naman siya nabigo sa pagbibigay ng quality minutes tuwing nasa loob siya ng court. Sa 3 taon nga niya sa koponang ito, nag-average siya ng 6.7 points sa loob lang ng less than 18 minutes na playing time. At matapos siyang bitawan ng kanyang team noong 2012, dito na napagpasyahan ni Walker na dalhin ang kanyang talento sa mga international na liga. Una siyang naglaro para sa Trotamundos de Carabobo sa Venezuela noong 2013 at ang kasunod na nga nito ay ang stint niya sa PBA. 2014, lumapag sa Pilipinas si Walker at ang una niyang pinarmahang koponan ay ang Alaska Aces. Mataas nga ang naging ekspektasyon noon sa Alaska dahil kung titingnan sa papel, mukhang mahirap ngang pataubin ang lineup ng Aces. Calvin Abueva, Dondon Ontiveros, Cyrus Baguio, JV Casio at may Henry Walker pa. Nakaabot naman sa semifinals ang Aces ngunit kinapos nga lang kontra sa Rain or Shine. Sa komperensyang yun, nag-average siya ng 21.6 points, 9.4 rebounds at 7 assists. Bukod nga sa produksyong yan, ang nagustuhan pa ng PBA fans sa import na ito ay ang kanyang determinasyon at puso sa pagbabasketball. Isang patunay ang game 3 ng semifinals nila kontra sa Elasto Painters kung saan may iniindang injury si Walker. Pero sa halip na magpahinga, patuloy siyang naglaro hanggang sa maibigay niya ang panalo sa Aces. Sa kabila nga ng iniindan niyang sakit, nagtapos pa rin siya na mayroong 26 points, 13 rebounds at 3 assists. Sa sumunod na taong 2015, nabigyan ang chance si Walker na bumalik sa NBA. This time, para naman sa Miami Heat. 10 araw lang talaga dapat ang kontrata niya sa Heat. Pero dahil sa maganda niyang pinakita dito, na-extend iyon ng 2 beses. Sa 2nd laro pa nga lang kasi ni Walker, siya ang nagmistulang hero ng pagkapanalo ng Heat kontra sa Orlando Magic. 2 crucial na 3 ang pinasok niya para isimento ang panalo na iyon para sa Miami. Sa taon ding ito, pumasok siya sa isang Croatian league kung saan nakamit niya ang kauna-unahan niyang kampiyonato sa kanyang profesional na karera. 2016, kinuha naman siya ng NLEX Road Warriors at yun na nga ang naging 2nd stint niya sa PBA. Mas naging scoring machine pa nga si Walker dito dahil sa komperensyang ito, nag-average siya ng 30.9 points at 10.6 rebounds. Ngunit sa kabila nito, quarterfinals lang ang inabot nila at dito nga ay natalo sila ng SMB na may twice to beat advantage noon. Bumalik ulit sa NBA G League si Walker para sa Skyforce
matapos ang stint niya sa Road Warriors bago pumasok muli sa PBA para naman ngayon sa Blackwater Elite. Sa pagkakataong ito, mas naging well-rounded naman lalaro na si Walker at yun ay nag-reflect sa kanyang stats. Bukod nga sa double-double na scoring at rebounding outputs, mayroon na rin siyang 5 assists, 2.1 steals at 1.4 blocks. Ang pagpasok nga ng Elite sa quarterfinals bilang 8 seed na muntik pang masilat ang Meralco Bulls ay sapat ng dahilan para kuhanin ulit nila ang serbisyo ni Henry Walker. Kaya nga noong 2018 bumalik siya sa Blackwater bilang replacement sa original nilang import na si Jared Famous. At sa komperensya na ito kung saan naglaro lang siya ng 5 games averaging 13 points at 10.2 rebounds, nagtapos ang karera niya sa PBA. Pero di natin alam, baka mayroon pa magka-interest kay Walker lalong lalo pa kung maipush ang dalawang imports per conference sa PBA. Diba? Dahil 2-3 ang laruan ng import na ito. Pero sa ngayon, ay mukhang malabo pang mangyari yan. Dahil nga rin ay kasalukuyan siyang may kontrata sa Shiga Lake Stars sa Japanese B-League. Sa totoo lang, mas matayog sana ang inilipad ng karera ni Walker kung hindi siya dinapuan ng injury bago ang NBA draft noong 2008. Hindi sana bumaba ang kanyang moral at marami sanang teams ang mas sumugal sa kanya. Sa karera nga ni Walker, yan ang naging pinakamalaking pumigil sa kanyang pag-angat. Ang kanyang mga injuries. Sayang lang talaga. Binibigay na nga ng manlalarong ito lahat ng makakaya niya sa loob ng court. Puso, determinasyon, kaangkop ang kanyang talento at talino sa paglalaro. Pero mahirap talaga kapag injuries na ang kalaban. Sa edad ngang 32 years old, ang hiling ko na lang para kay Walker ay manatili siyang healthy. Bilang di pa naman huli ang lahat. Malay natin, baka bigla ulit mapadpad ang nag-iisang si William Henry Walker sa PBA. Iyon lamang para sa storya ng karera ni Skywalker sa basketball. Ikaw sir, gusto mo ba muling makita siyang maglaro sa PBA? Komento lamang yan sa baba at babasahin natin lahat yan. Huwag din kalimutan magkomento kung may question kayo para sa susunod nating paksa. Maraming salamat, this is Shia TV, subscribe. Hanggang sa muli mga ma'am at mga sir.